Ayun, so ayun na nga. Hindi na natin patagalin ulit to. Pisan natin. Pero bago ang lahat, patagalin muna natin ang contact. Ayun, 3 months na ako dito sa Norway as uh, in fiancé visa. Ito na naman tayo, bulo na naman tayo sa S, S, S. Ayun, newlywed. At nagre re renew na. Nag-school na rin ako. And so far so good naman yung school ko. Pero hindi yun yung issue ngayon. Ang issue ngayon is, hindi porkit nakapangasawa ka ng foreigner eh buhay prinsesa ka na dahil foreigner lang na pangasawa mo hindi hari kaloka <laughs> shout out dun sa friend ko hi si Swena. dahil alam kong Gina G ka at gusto gusto mong itapik natin to sige pag usapan natin yan ito si sis friend ko to sa ano sa sa uh, Filipina group and sabi niya sa akin chismis-mis Sabi niya sa akin, hindi porket nakapangsawa ka ng foreigner, eh, buhay princess ka na. Buhay reyna. Sorry sa mga hindi nakakaalam, hindi po. Try nyo mag-asawa ng foreigner para malaman nyo kung buhay princess nga talaga. Kasi, pagdating nyo sa country ng jowa nyong foreigner, eh, hindi po kayo uupo lang at pagsisilbihan. Magkukuskus din po kayo ng kubeta, dahil dito, wala po kayong katulong. Maliban na lang kung talagang mayaman yung map napangasawa mo, di ba? Pero dito hindi. Kasi, oo, may pera sila. Kumpara naman sa Pilipinas, pero yung pera nga nila dito, sakto lang. Sa standard ng pamumuhay nila dito, pero hindi ka pwede magbuhay, prinsesa. Maliban nga kung nakapangasawa ka na mayaman. Diba? Kat katulad ng isa kong friend. Hi! Baka magpa-sponsor ka naman ng baka dyan. Tabay mo naman, baka sakali lang naman, no? Tapos, yun nga. Ito nga si Sven. Yun nga yung giniginya, Kasi, sa kanila, merong nakapangasawa ng ah... Uh, ng Amerikano yata. And then, ayun, kasi sunod sa luho. So, parang feeling ng mga buong sangkatauhan doon sa lugar nila. Si Sven na ganun din, kasi nga nakapangasawa ng foreigner. Pero hindi, kasi iba-iba naman kasi yun eh ng case kaya yun tapos yung isa naman na friend ko din nakilala ko sa CFO si ate hello ate ito naman si ate marami daw nagme-message sa kanya nagme-message siya na pa-utang naman baka pwede makahiram kasi ang ganda na ng buhay mo dyan okay maganda ang buhay totoo naman medyo maganda naman kasi ang buhay pero hindi, hindi yung inuutang nyo hindi yung sariling pera namin hindi yung sariling pera niya na kung makautang kayo ganun ganun lang ba? Diba? sa, sa bombay nga hirap kayo eh sa amin pang wala kaming trabaho hello ba? Diba? ayun si, si ate inuutangan siya ng inuutangan ng mga friends niya dun sa Pinas syempre wala naman siya mapapahiram eh kung, kung napapautangan lang yung bulbul diba ba? Oh, <laughs> pero hindi, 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 hindi so ngayon ang ang reply naman nito ni ate wala siyang pera wala pa siyang worth ganyan so No, no ang answer, wala. Itong mga friendship niya, hindi na nagreply Or, sinabi na, nakarating ka lang dyan. Grabe, iba ka na, damot ka na. <sighs> Grabe, minsan nakitid ng utak nila, no? Sila nga utangan mo, hindi ka nila mapautang. Eh. Kasi iniisip nila, ikaw eh, yung may pera. Tapos yun, parang, hindi mo lang sila napahiram. Hindi lang, hindi lang sila napahiram ni ate. Nagbago na yung message nila kay, kay ate na ganyan. Tapos hindi na ulit nag-message. Hindi na ulit naka, nagre nag nakaalala mga umusta ulit. Tapos meron pa ito si Ate Girl, sa isa, is, isa pang Ate Girl. Meron siyang kapatid, hingi nang hingi rin sa kanya. Ate, baka pwedeng pautangan mo naman ako pampuhunan lang. Nagtitinda lang ako ng ganito, ganyan, ganyan. 'Di ba? Wala nang worky. Ano ba? Hindi makaintindi. Siguro four times na nag-chat yung kapatid ng ganun. Four times na rin nagsabi na wala pang work, nag-aaral pa ganyan. ganyan. 'Di ba? Pag may foreigner, mayaman agad. Hindi kaya. Ako. Ito ako naman. Sige, ako naman. Uh, gusto ko mag-work. Pero, syempre, kailangan ko i-prioritize yung study ko. Kasi kailangan ko matutunan language dito. Uh, kasi minsan, siyempre nararamdaman ko rin na short kami. Yung gusto mo man mamasyal, hindi mo masabi. Kasi, alam mong marami kayong gasusin. Tsaka, pati yung pamilya niyo sa Pinas, kahit hindi naman dapat, sinusuportahan din ng partners namin. Kasi, mahal nila kami. Tsaka, mahal nila yung pamilya namin. Yun lang. Bye.